Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kan skano din na pituan kaya mo na sa pitwa ka narakano na sumakkan ganyo ko oni na haragan dangaronok ka na sungkwano suara ko. Makapanggulalan sa iruin nagagaw na gupan na nadim kausap pakalipat na nadim pakatadim na usararap parap pa na din nagkalimugawi. Sa kakan ganyo ko Princess Rainalen Plawira tampara na dari sa taraka muntia sa tugaya. Pagalamatan bayuad na pikir yan bay may nang bayuad na karendem yan. Mawatan gumaran niya pamikir na sarana umiyak kang bala-bala. Pamitonan oray sa lamba dumagandar. Kaya mata-mata na benar na udah kaya maragaragan sa ginawa ko kaya pantumirakan. Agi pagariakan na ino si custom nagugusoy lati agi chip. Agi lakyak na maragaragan sa ikamasan. So Princess Rainalen aplawira tampara na dari desa Taraka Muntia sa Tugaya. Kabi pa dapat tanak kanino ko na LTO pagi sulakyakan na malambat sa pamikiran ko na dito tago dia sa suarakan. Sawa din manadyakan makorap ko sa lopo diyo bangan sa nyo na makanggay kanwa maap. Kabayan niyo ko na lang na iranaon broker subusok tuwan tanoy say-say do kalambay sa tila. Na ako da pawing yan na miyak kalangalangan. Natiyak na pelado kan rekano sumano salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi malaw ka sarat sa ingulay alano ka der sumanay ang kabayanin sa indiya nga upayin ang kayat tayo pinaliyay mo din sa tahu kay paghulang
Walay ako ilang kao di ka sa diya hinga sa rubuha di ka tambong iya ada panami degri mahaan tangay anay akrinay panay lamatakeng ko kadinay napa ay na mapuro wago malam nagaganay tanuli mo papay ang aligag walabiye ameye nasawat ay asayo ni deniye namudeway ay narakiyan sukapa ang ragsukay ang bayagay kaya ninakunna urati umuam ay ay rasul kami apulay ay numawatano wadang maukit payarang inin inidetonin sangkay magunang para luwas palibang ula-ula no muslim adong tirarin lindaya kaya makamig kebesaran alibeen sakada Kuliah wa iktola nakiat tarasan duyan Kadiyara lamun buwali awi api gede aik kuma begaro munesoa Ay lama laon suwaga menginami abalo yasindau Ikaw ay yan nagare dia kele makuwa udoa ay naglatang koro udeng kakagine kakang som ay na buweri salung na nasime yarin hayan Edo amang ako sa tong maayak bagamanay Kamayeri na harakayat tayo nitaw sa kagiyesangin Ay tuwaw na namasaotan deng sa bapay ni kalimu Yang ako sa kong malanuirang ginay Ay padi ay mariyong nakatayang alambam Ay na magari-ari-ayang ada kumeduwa-duwa Iye nawa ay di Nako nakalinang kong kapalidan Ayako kagiginaragidang ko Ayako pemandudan Panalamat tanak kena isak kulakiak kena dia ko sa tumanan Dua kataya dalam dia ilateyo Ay na sa atang corona dahula bakali dato jelal komenu dua tatagde lagi jarak na dia mangarena ngaji ileteyon ay na kadede ya o chipilatiyo santa kaya corona dahil Yan naman sulit, tuwa pagong kita na pirak Sa pirak, pinakagiyan sa iman, tuwa giya ilate Ay na kaya pamanamarang galaduin ilatiyong Pinaraya kang udaang nagasanay ay nasay Ay nulang uway lolotiin na mga tuwang Ay kaya gagosa lulo utabag gani ilatiyong Talida to diya la muriye at tao ayem Tumatawan diya nakataya ilang siya nalagi dugudoang Ay nalada ginawa niya nagiinayanin na nahong Kagiya sa imanto mapagbagamay Ay wow sa prinsesa rain alin nadapumindirain Ay wow kakagiya laki akang
yom tangay corona dela tamang pule ile ya na si prinsesa mga mga tagoy wow ay sa kami bo wag pa may na yung kaya tatarakang ay di umaging ay tuwaw na noon ay nakampamang nabakanidegitong oray di pamilya alawin na karano ni Princess Raina na inokpundet toraji maliwana kelalay Dirang menapalik sa gede-gede bakani detorasi dirongkak kedua lihat pamilya alawe kawan saya pekedi lanak ke aina dia udah getong orang jaya moria tawalawe natamake detunabi ay de tona be la moria tau sayem raya mai dai samanta marem gakadi de wa puron ya posatto maya matta ida posatto ay dalam ilanak kataya ya ida alamatang ko din na bento imong halili na pamilis sa buhay pamarinig na ililong mo halili alamatang ko din na bento imong halili na pamilis sa buhay wala ay naadap ka mariribog nilong karano ni Princess Raina ni na maliwanag galala malangas sa antangan at pamilis sa bula kaya sa samigan iya ko sa tumananalig kumidua-dua bantuin mo haligiyay na pamilis sa bula wala ay napanalamatang ko apang na pamilis sa bula mararang kumakanurong na ay lidew sa ngayon ya pamilya ay makadedeyeng ada kain ay guawa dia ko sa tomanan na tamake datunurudin ada ako makine gay de ay mangarenang ay ay na pamilis sa bedulang na nanurudin na pamilya ito awin kaya-ray na tamasakyan kaya bentugan inurudin Kopya sekreto na ay dito nanurudin na pamilya pumiara lagi ako sa tumanan kataya may dalang palaya damatay detanan din ako sa tong palaya ng buwak watanan ng karamdaman Agiya madidindi agiya magkakong Saya tawaw madi marioniya Unada kumenderainun Ay dedo awa badilang Katandega punay
malulawa maayo ng atalo no mayo kapamilya mi benta. Yan naman sulit balikan der hanamuria yang Ayan tayo sa tamang sakyan yang bentuk gaya na marayi ay dito adento taari kapamilya di mayin ako awor na ada kayo mariribo na ide degetong o tayo ari kapamilya di mapuro na inopo adento tari sa panakamaraga kadi dewa corona dia kosat tomanan pagkani deto tari kapagkani ilanakan kataya sa sagigan berani kasau gaya ay dedo deto tari ay kapamili ay wow na taman sakian yang bentuk ye bubalikas ayade analabas kita pamili ayade kata saya kian dia bentuk ye mo madam oh ayah ma belum saparaya bentuk ali Muhammad pamili pandapatan nam sekaya mo ayah pamili ayah di dalam nakatan dega pemai ayah gama lagi depo satu mapalaya ada Muhammad kata dia ada bersirin pamili panda ayah tahu dia tahu dia naik di deunang ayah dia kata ya lembesirah nataman kedet male ayah mana mare gabentuk diri mangale ayah Maria tahu binitung na dekat mangare wow na taman sakian yang bentuk ye muari pamilya asare pagusaka sanini dewa ayah dina manula pamilya asare pagi bentuk geneyap manulai na pustaka sanajialan la ayah dina matunggi ada kumi dua saya pemaki de suci ipel tapi ai wow ai sapna ko sato magia elatiwan tangai aku rona de lai sakula ge ai ada kumi ai dua betul ni ay la familia maton dia ingat sama ke ya berlahadi familia Allah ya dua begitu dia na ada kali mari ribu na pendide gabung kai arayen wow ni princess Raina le na tamasaya yan diam ay dilo na muhan ay papamilik kabugat tanakan tanda pemakinan ay papamilik kabugat palaya dun po sa tong ay ademira na una palaya kang udanakan tayo isa kasa dini dewa ay dede ang berulang ay pamilya diyale minatamake yalanaye pamilya mangaray nagusakay gadegetam ako ay pamilya ito malundog gatam ako ay dari sama muka marang gagiya po sa tumanan pamilya ito malundog gatam pamilya mangaray nagusakay gadegetam ansayan wow amoriat tao burang katanda pemakin betogeyanian sanu wa pamilya aku aurai na tamasaya kian kian betogeyana mai ay
dia na di dia bentuk dia toiba pamilya asa dia bekerja dia tam ai masai kian dia ai dia udah tam mai ali ai de moria tau kosae na de kaya mata tam di dong karan de parense Israina le nama le ai de do de tok kali pamilya kata ya sakuni de ini na kana bentuk dia tam ai ali ai de moria tau kosae na busaka sana dini dau ai de do to bisa ma pamilya alawia ada sama muka maraga ayah mana maraga dia kosan tomana ai de do tong ai sai ma pamilya alawe na tamake bina halle pamilya woman sang anak Yami ay pamilya tano uga panalay matang kupad ay dedo mo ay de na pamilya ay abuo na sa kada to ay mag na pamilya o sa tapay na pade ng ko ay dudat to ay man at tayo ng kasaya to ay mong na hindi umahalay Wow, pamilya mo sa tapag na busakaya ayamir. Wow, siya ay na pamilya barahe may dido na dinidaw. Isa pa na po sa tong mataman sa'yo nakiyam. Hindi ay ayam, ito ay nidato jibiyay pamilya ako. Ayang kaya makantaya ng besayang ay di doa mangarinang sa kaya Muhammad ajiye perina pamilya may nawani ay nabuwak ay muwe nuneng abentong diye alam kaya ay na pamilya pangkugang amori ay tawasung kaya alam besayang bekani alam kaya pamilya yara kemang na pamilya ay na de dewa pulang kaya dirakat kaya alam besi ay de na panam manakat kaya nila lang bentok ya pulang kaya dong komi dua ay de dewa pulang kaya rai sama kamar gagi ako sa tomanan kataya sa sabihin na pagpilihan naman ayaw ay nga panalamatang ko po nabantugin Muhammad Jubae pamilya lomana natamangke mo ba ay rai diyaw na diyaw nakatande galambang ay mga kosa tong makayada niranahon Topadi Marioni yun na palayak kang din na kumiluwa-luwa iya mga kosa tomanan palaya din huwag po ay na nilong mga ranang nga bantugan parahan pamilya makaraya na andap ka matatagwa darani kastawin Yedo na amirahasang na taman sa'yo akin Kaya betong iyay amirahasang na pamilya ay ratamang kidetoware pamilya usain Korea yatawo sare ipaidide udegetom ulaka iya Korea yatawo kalen nanak mo nang kahidap ayang kuwaw kapag dera-derang ko wabantong ani dato kamal pamilya atang buo ratamang kidegetom iya payra pamilya mangutara na
kayo sa inam. Ay wow rakataya lembesie dia pangi pamile mangundetom. Kalaya din ako sa to mamsakay na inaji. Ay abiyay lang riya taw sa bedulang na tamangkiri agabudul. Ay mapamilya o sa magnagusaka sa nasibubang. Ay dito hasubang amuri at tagawang. O saya ay mapamilya sa rin may didewang amin. Saya ay kamuri at tawamiro kurang saka sa nalinidaw. Ay dito Muhammad sa tenay de umangay naray nay namriya tao pinuti ya katandega pagmayo ay kapanalamatang ko pag nabanto kaya na maraya dedo awami no diay na pamilay kong kay arayawan sa kasana dini dewa nang ilom kaya may na pamilya kalabiyaya deni yalok kamanan na nakataya pumakinat sa kasani dewa umilingak o sa ito na ko nakalinang ko huwabantong iagaka ay pamilya ko sa nakatanda pumakili iya ko sa tomanan nako na nora alakay rapamili magkay arayaman na pamangkiyay o sa magnamuri at tagawag o mairan na ko mga dato at tamangkid dato haming pamili tumalito sa kayo sa inada o nisay mapamili abinito na tamangkili agaburidulang ay mapamili amakalang na ipayede patiyom kalayan ko sa tumapanalamatang kopan ay delo na binase hirang riyegat tago ay saya kamareribong na idideudegatok wow sa pamilya dia malam na taman saya kiyandigan kung iyabadula na mamuri agat tago ay nakatanda pemakinig gataman kaya agabugdulang ay mapamilya limusal na taman kaya sa manit Moria kau pais salah usaha kasani dewa ide na arasan. Ada kamari na kunjung karan. Barisis raina ni pamilya lawane. Usaka gede geto. Ay mapamilya sama lang si Muhammad. Pamilya di dia amegla di mane. Ay yari berako na pamilya ay na bakude mararang ko mapalamuan ni otanan palaya dun ko sa tumarong pagimariyo ay yung nasarwaw ko ni manto ay di naman pero awak ay ragi magariyare dia kataya alam bersiran palaya adem beroke irayak balamalay amayer palalay matang kopeng na idideulalake ay nadia ilatiwanan na kanidea ucip kaya corona delay sa mambuka ay beliau mga renang ngadia ko sa gatong ay nakataya ng basiya napanalay mata ko din ito ganit dalam pamilya matong di nga kataya sa saligan pagkadingin na kanama ako sa tumaya kataya ng basiya na palaya iradin na kayo o dulayan
Yang ay sinukurong na padahil na buwag. Ay lakuaw ay dedo mangaray na mga kagiyak perasan. Pagkulia pagkarang ko mama ko sa top. Ay kung iyay derahinog nakasamay galagawang. Ay wow sa inobang kuribo na kamaratay sukibulog. Kadaran ng taon at tigop pambayanan. Tumusumat tangka mararang ko ng taon. Ay daw now Ano Diliyaw mga rinag na salamong umanglay Yay ko ang mokalaluang langoy tay đơm bườm ai lại này ai nó phơ mà nằm má dưới cây dưới xí đi đâu ai đâu ai nào ai đùa đi đêm mày ai đùa thầm bữa lại xịt pa tăng phố hoài đi đều đưa con Waktu ait sakat taya lembar siang ya bean togel di detok di Ini ko batay. Yang wow satu manen nakatay gapeng Aku satu makan tayo dalam Hati air na di sarwaw kapaging Dekat saya rugap pemalukan Ay now Ito adilin Luwaw Inuwaw pemagakang lai degutong Wawak diait saka asanda ayo kumang Wawak kaya lalai nuna kurun Aduh, ay kakak agi ay sidini dem ay dino dat tokis ya pembeli kaya sasri Mentogan dengan con Ngopi air serai naik pada patakan Air di dia rumah aku setor Aduh Aduh di dia rumah Aduh Tadi dia udah toa imah Nakat tayo sama muka marah kaya dia yang di ngaku
taya apa mai apa ai ai gapa jadi ai lana kerana beran ini ya iman demu ayo adi demu Video ano po rumah si Eman? Si Eman. Satu mana Kosa tomanan katayasas sendiri mata ida kosa tomano mangkana malisa muruna kakasian atau mangkirina gego puau bentuk geni ai menang dia kosa tomanan kataya lembesanya di domangare neng bentuk geni idang kopi ai kakak agi ay sikanu gunam malam unasuran seorang gunung kaki kata yang wow nadi isan wow kepegi saya ruga pemagepan wow pemagepan lagi aku setong ai kakak asal ai gempo mampu kaya ai nuna kurut ai na itu kali dia ada wow tak itu dia toki sana sana ai wow ai ino mana mana dia ai udah toji matang popeng na bentuk gede tong o sai lai ani ai apa amile ai maka de ai nai ande kai marir ide inau idu ali de mai alo alo sakasa na dia ni de wasi de atong je ai dapat ambil ai amaton dia ngan dia nama nasudu tong ai de ina ai do wali de mai ai la trio ai sắp bữa na ca cuom sai ko au matan amang ki ai muhadi de
panala magatay wow ido mai de to wa to ne ide tong mo ali di ai na pa kami le ai sabadu la na ta manaki ai de to kare ai de ina ai do ali de mai ko sa et to ode na mararang ko makalang iyong ay no dai to abulakay iragi ako sa tumanan daw inaw ay wali may ay to pamilya ay ara may natamang kileton ay ami ay rai isama ay mukama sapna ka puso ay daw ay now ay duwali din may aray na mga madali marin ay din umangay ay atawaway ay no mo amasipare yapay amile malawani ay daw ay now ay duwali din Pagkerang po mama po sa tong ay tama aratay soki bualo gagadaran ay daw ay now ay daw ay pagkerang po mama po sa tong ay sapa amay wow bengkaran wow nasayla mo wala ito wala di kuliah. salamu wow wala iko makokalamu uniyon
โคสัตตุนานามุสกาเมเยนาฮิโดโคลาเยอาเดโดเดโตเพียเยTanah abadina ya kosatu apa milia membentang nahu wanak bentayang ayo selokan abadina Lai de dia na ba kong tao na sương na hay đi đâu na phố sợ tung ai đến số xua lúc ta Moria tao miền bên ta Tomo hari Natang manasaki yang ngeyak Nai di do na iman Natang manaki de tolong kemang Nai di do pola yang apa yang dia mulang nabu sakasana dia pa naina okola yap ai de do napa Solo tanah berdilai apa milia merintas nainau polayak napain ada mata yang bupang naide doa ke mati Satu
Kagagawa na ay dinudat Nalika mo maragang puno Ikan balik sa Manila. Sakay na lang kami ka. Ikan balik. Nansak.
tao mapangarahan nabawa sa kamuhay ade unang ade marang nasiyae datua uraji yang pangamilia alawe agiye siye kangenubun napiyae tuuden taniyay kapide gesang napurgeseng akang ulad napurageta itewang nuwinong namiyae yanim benarako ay diduna solo tao nang regi soliae taru yudesa ede udah tuhame kamala kapikiran ambelena binatai rentang nehi ambung sabang ketia adongai na inuka diri dung ae di dona muhammad kai sieng dia ini dengau ae no puna solo tang aya dena ang berdi Natala mana tidak kau bersati yang usai aku manang nasi kau setoma bersati Salamu